Kabali ang sinag broadcast team kang Albay Central School sa siyudad ni Legazpi na marepresentar kang bilog na rehiyong Bicol para sa paabuton ng National Schools Press Conference na gigibuhon sa Cagayan de Oro City. Ang nasabing grupo kaya ang uminangat sa kakatapos pa sa ng 2023 Regional Schools Press Conference o RSPC na nagsikad kang Hunyo 9, Sundo 11. Kung sa Legazpi City Schools Divisions Office man ang naging host kang aktibidad. Para sa estudyanteng si Lawrence Isabel, miyembro kan sinag broadcast team, asin pigbisto bilang best reporter sa RSPC, dakulang onra ng gad na saro siya sa marepresentar kang rehiyon. Asigurasyon niya mas titibayan pa niya daangan ni maiuli kang Bicol ang kampyonato. Nakakatuwa po siya kasi di po namin na-expect na mananalo po kami for regionals. Kasi 13 po yung kalaban namin eh. Tapos po, na-nervous din po kasi kami kasi meron din po kaming na-skip words, meron po kaming, may mga errors po kami pero nakayanan din naman po namin. Tapos po, basta po nakakatuwa siya kasi po, teamwork baga po. 2,700 na student journalist sa 13 eskwelahan sa bilog na rehiyon ang nagbale sa aktibidad. Si Teacher Reina Navarro na nagsirbing coach kang grupo, hastangon niyan da ipamakatubod na sarusinda sa mga nag-angat sa kompetisyon kung saan binisto bilang kampyon sa Filipino Radio Broadcasting category, asin sa iba pang kategorya. Istorya ni Teacher Reina, ini ang primerong beses nindang pagbale sa siring na dakulang pagtiripon. Aminado man siya na halipot na orasan naman ang sa indang naging paghahanda, kaya labi ng gadaan sa iyang kaugmahan. Nung unang tinawag yung pangalan ng school namin, hindi ako pakaniwala. Hindi pa ako tumayo sa stage. Ay, hindi pa ako tumayo sa upuan. Kasi nga sabi ko, teka lang, Albay Central School ba yung tinawag talaga? Tapos, nung na-confirm na Albay Central School nga, doon pa lang ako tumayo at sinamahan sila doon sa stage. Nakakakaba, nakakatuwa, nakakagala kasi nga hindi namin expected na mananalo kami. So, I'm very proud of them with the span of time that we had for training, nagawa talaga nila yung best nila. Pinasalamatan man ni Teacher Reynel ang mga nagtabang asin naghiras ning kaaraman sa saindang grupo na naging yabi man kan saindang trayumpo. Dahil very limited nga yung time namin simula nung ibinaba yung DepEd memorandum from the national levels, nagkaroon lang kami ng konting oras para maghanda. Especially lahat sila ay mga baguhan pa lang when it comes to broadcasting. So nagkaroon kami ng training, school-based, tapos nag-invite kami ng mga speakers. And luckily, pinaunlakan kami, lalo ni Ma'am Jen Nunez ng inyong TV station. Tapos kagaya ni Ma'am Jen Nunez, nag-invite din kami ng ibang mga speakers pa para talagang mabigyan sila ng tips kung paano gagawin ang broadcasting. Doon sa time na nagkaroon kami ng preparation na 1 linggo, doon din na kita yung talagang dedikasyon ng mga bata kung paano sila magpapahusay pa ng kanilang pagsasalita, paggawa ng balita. So yun, kahit medyo maiksi yung panahon ng preparasyon namin, nakakatuwa na kinaya nila yung hamon ng journalismo sa paaralan. Kabali sa mga naiuli kang grupo ang Best in Script as in Infomercial. Apwera kay Lawrence Isabel, napili man bilang Best Anchor si Naomi Rodriguez as in Best in Technical Application si John Matthew Lopera na miyembro man kan sinag broadcast team. Consistency lang. Kung ano yung sinimulan namin, yun ang ipagpapatuloy namin. At sa mga gusto pa pong sumubok sa campus journalism or specifically sa broadcasting, the only thing you need to do is to have the discipline to do it and have the will to do it. Sa maabot na Hulyo 17, opisyal na masikad ang pagbubukas kang National Schools Press Conference na madurar ini sundo sa Hulyo 21. Sa ngunya, naghahanda na ang nasabing eskwelahan as impigahalat na sana ang regional clinicing o ang pagtiripon kan lambang kwalipikado sa NSPC para sa sarong training na ipighanda akan DepEd Bicol. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.